Nagising ako nang wala sa tabi ko si Agnes. Hindi ako makapaniwala sa nangyari. Parang gustong-gusto kong patayin yung sarili ko pero alam kong hindi ko magagawa yon. Tumayo na ako, pagkatayo ko tears fell from my eyes. I saw blood stain on her bedsheet, the evidence that she gave herself to me. I got her first. My Agnes, hindi siya nagsisinungaling sakin, as in never, but I'm such a jerk. I didn't trust her, hindi ako naniwala sa kanya. I hurt her so much. I hate myself, I'm really a jerk big time. I'm sorry my wifey, I'm so sorry. All this time sinasaktan ko pala yung taong sobrang mahal ako. Babawi ako, gagawin ko ang lahat para hindi siya mawala sa akin. Tumayo na ako at naligo, pagkatapos kong maligo ay agad-agad akong bumaba and there I found her on the kitchen. Lumapit ako sa kanya and I hugged her from behind. Alam kong nagulat siya sa ginawa ko pero hindi ko yun pinansin kasi ang gusto ko yakapin siya ng ganito. Wifey, tumulo yung luha ko, ngayon nagsisisi ako, tama siya, magsisisi ako. Ang bigat-bigat ng loob ko, hindi niya ako pinansin, nasasaktan ako, lahat ng ginawa ko sa kanya, naalala ko yung pambababae ko at hanggang kay Morena. Nagulat ako nang tinanggal niya ang pagkakayakap ko sa kanya at humarap sa akin. Wifey, tinawag mo akong ganun, bakit kasi alam mo na yung totoo? Raven, panindigan mo na wala kang pakialam sa akin. I'm sorry, nakita kong nagtutubig yung mga mata niya. Sorry, Raven, pag nag-sorry ka ba hindi na ako masasaktan, ha? Hindi nandito pa din yung sakit lang ya kasi, ramdam na ramdam ko yung hinanakit niya sa boses niya. Luko nga ako. Wifey, please ayusin natin ito, please ha? Nung nagmakaawa ba ako na ayusin natin tong relasyon nato? Pinakinggan mo ba ako, ha? Hindi Raven, hindi mo ko pinakinggan, kasi sarado yung tenga mo pati na rin yung walang kwenta mong puso. Hindi ko sinasadya na saktan ka, Raven, hindi mo sinasadya. Hindi ha, lahat sinadya mo, sinadya mong saktan ako. Sinadya mong pahirapan ako, lahat sinadya mo. Ang luko ko, bakit ko sinaktan yung babaeng mahal? I'm sorry, hindi ako nagtiwala sa'yo, I'm sorry. Pinili mong hindi ako paniwalaan kaya magdusa ka, niyakap ko ulit siya this time, yung sobrang higpit, I'm crying. Nagsisisi na ako, I'm sorry, di ba sinabi mong hindi ka magsisisi? Tingnan mo ngayon, sising-sisi ka, pinipilit mo kasing paniwalain yang sarili mo sa kasalanang hindi ko naman ginawa, at kahit kailan hindi ko magagawa, Raven? Ayan ang mga napapala ng mga walang tiwala, sa pula ko doon, ramdam kong umiiyak na din siya, naririnig ko na yung mga hikbi niya, mas niyakap ko pa siya, tama nga sila, nasa huli ang pagsisisi. Ang sama ko, higit sa lahat ang luko ko. Please Agnes, patawarin mo na ako please let's start. Naririnig mo ba yang sinasabi mo, ha? Patawarin, ang kapal mo, wala na tayong sisimulan kasi wala na nang dahil yun sa kagaguhan mo. Pero Agnes, mahal kita, mahal na mahal, kumalas siya sa yakap ko at napatigil siya sa sinabi ko, akala ko papatawarin na niya ako pero kung mahal mo talaga ako, hindi mo ako sasaktan, maniniwala ka sa akin at magtitiwala ka sa akin, pero anong ginawa mo? Nagtiwala ka ba sa akin? Ha? Did you? Hell no, you don't trust me because you don't love me again. Ayan na naman yung mga tingin niya. Aayusin ko lahat, babawi ako sa'yo, please patawarin mo na ako, please my wife, halos lumuhad na ako sa pagmamakaawa sa kanya. Raven mahal kita, inaamin ko, oo, pero, Raven hindi na tayo pwede kasi magkakapamilya ka na sa ibang babae, ano tong ginawa ko? Pero wifey, gagawa ako ng paraan please, hindi niya ako pinatapos lagi naman. Eto naman talaga yung gusto kong mangyari Raven, yung malaman mo yung totoo pero, akala ko pag nalaman mo na yung totoo sasaya na ako, sasaya na tayo, pero hindi Raven, hindi na at kahit kailan hindi na tayo sasaya. Nakita kong pamatak yung luha niya, agad-agad ko siyang niyakap ulit, ayoko nang makita siyang nasasaktan at umiiyak, pero wala ako yung dahilan kung bakit siya umiiyak. Huwag kang magsalita ng ganyan, please, parang sinabi mo na din na maghihiwalay na tayo. We need to separate, natigilan ako sa sinabi niya at kinabahan,
Nakatitig lang ako sa kanya sa mga mata niya at nakikita kong nasasaktan siya at nakikita ko din yung galit. What do you mean? Tumulo yung luha ko parang hindi ako lalaki. Pero imbis na sagutin niya ako ay pumunta siyang living room, sinundan ko siya, hinarap niya ako at may binigay sa aking papel, nagtataka ako kung ano ito, kaya binasa ko. Annulment papers, nabitawan ko yung papel na hawak ko, bakit kailangan pang humantong sa ganito? Bakit, kailangan ko yan, natin, Raven magkakapamilya ka na, wala akong laban sa kanila. Pero ikaw ang mahal ko, mahal, bakit hindi ko ramdam, napayuko ako sa sinabi niya pero hindi ako papayag, hindi, matigas kong sabi at hinarap. Matagal ko nang pinag-isipan yan Raven, simula nang marinig ko kayo ni Morena na nag-uusap, simula nang malaman kong buntis siya, nung nakita ko kung gaano kakasaya na maging tatay ng anak niya, Raven, gusto ko namang sumaya, tama na, puro sakit na lang ang nararanasan ko sa'yo, di ba eto naman yung gusto mo, yung maghiwalay tayo, eto na Raven, eto na yun, nasasaktan ako ng dahil sa kalukuhan ko. Eto ba yung gusto ko, eto ba? Sobrang sakit na ganito pala yung nararamdaman niya nung pinagtatabuyan ko siya, ganito pala kasakit, ano nang gagawin ko, ano na? Wifey please pag-usapan natin ito, please, wala na akong masabi, kasi lahat na lang ng sasabihin ko may itatapat siyang sasabihin sa akin, ang dami kong nagawa sa kanya. Raven, don't call me wifey again, soon magiging ex-wife muna ako, soon wala nang tayo, wala nga palang tayo. No please wifey, hindi ako papayag, sa ayaw at sa gusto mo, papayag ka. Dito muna ako magstay hanggang sa matapos na yung proseso nito, at hindi pa ito alam nila mommy, tita, daddy at tito, nahihirapan kasi akong sabihin sa kanila yung dahilan nito, nahihirapan akong sabihin sa kanila yung mga kalukuhan mo. Umakyat na ako sa kwarto ko at doon ko na inilabas ang dapat lumabas. Tama nga pala, tulak ng bibig, kabig ng dibdib, it means, saying something you don't really mean like I hate him, pero ang totoo, mahal na mahal ko siya. Sinabi kong gusto kong makipaghiwalay pero ang totoo, ayoko. Pero kailangan, ayokong maging hadlang sa kaligayahan ng bata, pag lumabas na yun, ayokong aking walang kinikilalang ama yung bata. Naging bata na din ako kaya alam kong masakit kung wala kang kinikilalang ama o hindi buo ang pamilya mo. Naranasan ko na yun dati si mommy at daddy, yun na lang lagi silang wala sa tabi ko, lagi silang busy nang dahil sa business nila. Siguro kung ako yung iba, ipaglalaban nila yung asawa nila, kahit pa may kasalanang nagawa yun at yung kasalanan na yun, nagbunga, pero hindi ako sila, eto ang alam kong tama, kaya eto ang gagawin ko. I gave all myself to him, hindi ko yun pinagsisisihan ng dahil doon alam na niya ang totoo, at ngayong alam na niya, doon siya mag-so sorry, paano pala kung walang nangyari kagabi, mag-so sorry pa ba siya o babaliwalain ako gaya ng lagi niyang ginagawa? Galit ako sa kanya oo, pero kahit ganun, ayoko pa rin kaming maghiwalay, ayokong iwan siya at lalong ayokong iwan niya ako, pero mali na habang kami nagsasama, may batang unti-unting nabubuhay na walang kamalay-malay, na yung ama niya wala sa tabi niya, habang unti-unti siyang nagkakaroon ng buhay, hihiwalayan ko siya kasi gusto kong makita niya kung paano lumaki yung anak niya. Masakit oo, pero kakayanin ko for his baby's sake, alam kong ang daming pero, wala na kong magagawa, hindi ko kayang magpaka-selfish gaya ng iba. Tama si Kerwin, galit lang ako nung nasabi kong gusto kong kalimutan siya, yung nasabi kong gusto ko siyang gantihan at iparamdam sa kanya lahat ng pinaramdam niya sa akin. Kahit papaano naman naging masaya ako na nakasama ko siya dati, na minahal ko siya, siguro hindi lang talaga kami ang para sa isa't isa, he's not my destiny, gusto ko na rin naman maging masaya. Maging masaya nang wala siya, hindi pa rin ako makapaniwala sa mga sinabi niya sa akin, nasaktan ako sa mga sinabi niya yung mga nagawa ko sa kanya, lalo na yung kay Morena. Akala ko pag mas nasaktan at pinahirapan ko pa siya, sasaya ako, pero hindi ako sumaya at lalong hindi ako sasaya. Pinahirapan at sinaktan ko yung babaeng inosente, yung babaeng mahal ko nang dati tinatanggi ko, ngayon hihiwalayan na niya ako. Do I deserve this? Maybe yes, hindi ako naging mabuting asawa kay Agnes. Ni hindi ko pinaramdam sa kanya na mahal ko siya, ni hindi ko siya pinagkatiwalaan, at higit sa lahat sinaktan ko siya.
Sinaktan ko yung babaeng walang ibang ginawa kundi mahalin ako. Ang laki kong luko, isa pa kong langya, nabuntis ko yung babaeng nagsira sa relasyon namin. Wala akong ibang nagawa kundi suntukin yung pader. Wala akong pakialam kung nagdadyugo na ito, ang gusto ko lang, hindi ako iwan ng babaeng niluko ko pero mahal ko, tumulo ng tumulo yung luha ko. Ang luko ko, ang bobo ko, at higit sa lahat ang langya ko. Nagulat na lang ako nang biglang sumigaw si Agnes, yung babaeng mahal ko at dahilan ng pag-iyak ko ngayon. Raven, tama na, sunod na nagyari niyakap niya ako sa likod, bigla na lang akong naiyak, sana ganito na lang palagi, sana ganito na lang kung hindi lang ako luko. Humarap ako sa kanya at niyakap ko siya, wifey. Tama na please, wag mong saktan yung sarili mo, pati siya umiiyak na din, ayoko na siyang nakikitang umiiyak, ayoko na. Sash, wifey, hindi mauulit, don't worry, I'm sorry. Pinunasan ko yung luha niya at niyakap siya ulit, ayoko siyang mawala sa akin, ayoko. Kumalas siya sa pagkakayakap sa akin at hinawakan yung nagdudugo kong kamay, masakit oo, pero mas masakit yung puso ko ngayon. Nakatitig lang ako sa maganda niyang mukha habang hawak niya yung kamay ko. Masakit ba? Nag-aalala niyang tanong, pero imbis na sagutin siya mabilis kong hinawakan yung mukha niya, hinila siya papalapit at hinalikan. I kissed her with full of love, pero nagulat ako nung bigla niya akong tinulak. Gagamutin ko na yung kamay mo, namumulang sabi niya. Hinatak na niya ako papasok sa kwarto niya at kinuha yung first aid kit at sinimula ng gamutin yung sugat ko. Matapos niyang gamutin ay nilagyan na niya ng bandage. Ako, nakatingin lang sa kanya habang ginagawa niya yon. Nung natapos na siya ay agad ko ulit siyang niyakap, ayoko siyang mawala, ayoko. Please wag mo akong iwan, wifey, Raven, please wifey, please, halos pagmamakaawa ako, ngunit. No Raven, soon I will leave you, soon, hindi siya makatingin sa mga mata ko, tuwing nahuhuli ko yung mata niya umiiwas siya ng tingin. Anong gusto mong ga? She cut me off and pushed me away from her. Go to your room now, I'm sleepy, pero sadyang makulit ako kaya humiga ako sa kama niya at hinila siya pahiga. Okay? Hindi ko muna open yung topic na yon, hindi muna. Niyakap ko siya at hinalikan sa lobby bago pumikit, Raven. I love you, wifey good night, pinaikit ko na yung mga mata ko, pero agad ko din yung dinilat dahil may nakalimutan akong tanungin sa kanya. Wifey, are you still feel sore? Nagulat siya sa tanong ko at agad na namula. Raven, ano ba yang tinatanong mo? I'm just asking, wifey, nag-iwas siya ng tingin. Oo, ha, ang cute ng asawa ko, mawawala. Ano ba Raven, alis nga, doon ka sa kwarto mo. Ayoko nga, dito muna ako matutulog, kailangan ko ng lakas, kailangan kita yakapin para mawala yung sakit ng kamay ko good night ulit, narinig ko siyang nagbuntong hininga, okay, suko na siya. Ang kulit mo, niyakap ko na lang siya ng mahigpit at natulog na. Kinaumagahan, makalipas ang 3 linggo, nagising yung diwa ko nang maramdaman kung may humahalik sa pisngi at lobby ko. Unti-unti akong nagmulat ng mata at nakita ko si Raven na malapad ang ngiti sa akin. Nagulat ako kaya ako napasandal ako sa headboard at tinitigan siya. Wala namang bago sa loob ng 3 weeks na yon, awawayin ko siya magpapanggap akong galit pero siya, hindi pa din suko, sweet pa din gaya ngayon. Good morning wifey, ibig sabihin siya yung humahalik sa akin, dito na nga pala siya lagi natutulog, simula nung gabing yon. Hindi ko pinansin yung pagbati niya at tatayo na dapat nang pinigilan niya ako. Hep hey, dyan ka lang, bawal kang tumayo, wait, stay here okay, wala akong nagawa kundi tumango. Tumayo siya at may kinuha sa lamesa dito sa kwarto, isang tray at may lamang pagkain. Breakfast in bed, nakalapit na siya sa akin, fried rice, hotdog ham and bacon pancakes, sorry wifey. Ayan lang yung naluto ko, medyo kumikirot pa kasi yung kamay ko Seriously, nakapagluto siya sa lagay niya na yan, paano sinuntok na naman yung pader? Nung isang araw na hindi ko siya pinatulog dito, at sinabihan ko ng kung ano-ano, naawa nga ako sa kanya noon kaya nung narinig ko sa kwarto niya na ganun agad akong pumasok sa kwarto niya. Alam niyo bang lahat ng gamit doon sira-sira pati yung kama niya nakabaligtad, jeez.
Kaya ayun pinatulog ko siya sa kwarto, ayaw niya sa labas o sa sofa, nag-iinarte at gusto sa tabi ko. Hi. Hindi pa din ako nagsasalita, nakatitig lang ako sa kanya at sinabi. Ang unfair naman, hindi ba pwede lamang naman yung galit ko kesa sa pagmamahal ko sa'yo? Napahinto siya sa ginagawa niya at napatingin sa akin, nakatitig lang siya sa mga mata ko. Anong sinabi mo, wifey? Doon ako natauhan. Wala, sabi ko kakainin ko na ito. Sinimulan ko ng kainin yung mga niluto niya. Sa kakaganyan niya, siguro mahihirapan akong hiwalayan siya. Kumakain lang ako nang bigla siyang magsalita. Wifey, nagugutom na ako, hindi pa ako kumakain. Di kumain ka, may pagkain pa naman siguro sa baba. Wala na wifey, ayan lang yung niluto ko. Akala ko share tayo pero mukhang kulang pa sa'yo yung niluto ko. Ngayon, kausap ko lang, share tayo, kain ka na. Yes, pero wifey, masakit yung kamay ko. Subuan mo ako please. Gamitin mo yung kaliwang kamay mo. Pero wifey, puro paso ito kanina. Ito kasi yung ginamit kong pangluto kahit masakit mapaso pinagluto pa din kita. Jeez, kami ba yung magpapaanol? Yung totoo. Nagulat ako nang may marinig ako tunog. Napatingin ako sa tiyan niya. Napabuntong hininga na lang ako at inumpisahan na siyang subuan. Thank you wifey, kitang-kita ko yung saya sa mga mata niya. Parang yung dating Raven lang, yung dating Raven na mahal. Sinubuan ko lang siya ng sinubuan, siya naman ngingiti-ngiti lang. Naubos na niya kaya tumayo na ako at dire-diretsyong bumaba dala-dala itong tray. Alam ko naman na hindi siya pwedeng maghugas dahil may sugat yung kamay niya. Pumunta na akong kusina at sinimulan ng hugasan yung pinagkainan namin. Ngayon ko lang napansin na iisang kutsara lang pala ang ginamit namin, kaya palang ngingiti-ngiti. Naramdaman ko ang presensya niya sa likod ko. The next thing I know is nikap na niya ako mula sa likod. Wifey, ang sarap pakinggan, nakapatong yung baba niya sa balikat ko. Hi Raven, kung lagi kang ganyan, sigurado akong mahihirapan akong hiwalayan ka. Wifey, I love you, ayan na naman siya. Wag na wag mong sasabihin na mahal mo ako kasi ayokong marinig ang mga salitang alam ko namang hindi totoo, ang bitter ko. Totoo ito, I love you, ikaw at ikaw lang, pero wala na, ikaw ang may gusto nito. Ikaw yung gumawa ng kapalaran natin, ito na tayo, hanggang dito na lang, eto na naman ba kami, hi? Sorry na wifey, sorry, kasi sa iba ako nagtiwala. Sorry kasi pinayagan ko yung morena na yun na sirain tayo. I'm sorry, naramdaman kong basa na yung balikat ko. Umiiyak siya, pero bakit? Bigla ko na lang naalala yung sinabi ko sa kanya dati. Iiyak ba ako kung hindi kita mahal? Iiyak ba ako kung hindi ako nasasaktan? Ayan yung salitang sinabi ko sa kanya dati. Iiyak nga ba siya? Please don't leave me, please stay, don't you remember, you said forever. Hindi ko na kaya. Hinarap ko na siya at niyakap, alam kong nagulat siya sa ginawa ko, pero mahal ko siya, anong magagawa ko? Tama na yung puro iyak, kahit pa sabihin kong gusto kong sumaya nang wala siya, mas gugustuhin ko pa ring sumaya kasama siya, yung lalaking mahal ko, kahit ilang beses ko pang sabihin na mag-move on ako, hindi ko pa din kaya. Ikaw ang dahilan ng sakit na nararamdaman ko pero ikaw lang din ang makakatanggal nito, hubby, nasabi ko na. Ano naman ngayon kung galit ako sa kanya, sabi nga ni Kerwin. Flashback Kerwin, ang dami na niyang kasalanan, sobrang dami na niyang ginawa sa akin na sobrang nasasaktan na ako. Tumulo na yung luha ko, sa 7 days na nagstay ako dito, hindi pa din siya dumadalaw, hindi ko na maaaring magpanggap na hindi apektado. I'm pretending that he is perfectly fine but the truth is I'm dying inside. Doon ako nakaramdam ng galit kay Raven kaya nasabi ko. Galit ako Kerwin, sobrang galit ako sa kanya. Kung mahal mo talaga siya kahit gaano pa kasakit ang ginawa niya sa'yo, papatawarin mo pa din siya, kasi kung mahal mo talaga, kailangan mong matutong magpatawad. Ayan yung eksaktong sinabi sa akin ni Kerwin, tama siya, kailangan kong matutong magpatawad. Sabihin niyo bang ang bilis ko siyang patawarin, bakit masama ba? Masama bang magpatawad? Mahal ko siya, tama na yung puro na lang iyak. Gusto ko namang sumaya kami. Don't cry hubby, pinapatawad na kita, mas niyakap ko pa siya, mahal ko siya, wala akong pakialam sa mga nagawa niya sa akin, hindi ko bibitawan si Morena para sa Morena na yun,
Hindi ko hahayaan si Morena na sirain ulit yung relasyon namin ngayon. Minsan na niya kaming nasira kaya naman hindi ko na ulit hahayaan pa iyon. Yung bata lang ang may karapatan, hindi siya. Hindi na ako makikipaghiwalay. Galit ako kahapon o nung isang araw pero ngayon hindi na. Kasi kung mahal mo talaga papatawarin mo. Hindi pinapatagal yung pagpapatawad. Kasi habang pinapatagal mo lalo kang magdudusa. Ngayon ko lang na-realize na, bakit ko ba siya hihiwalayan? Para mapunta siya kay Morena? No way. Bakit ang sama ko? Bakit ngayon ko lang na-realize? Ano naman kung may anak siya sa iba? Hindi ako susuko. Ngayon pa ba na may nangyari na sa amin? Thank you wifey, thank you. Kitang-kita ko sa mga mata niya yung saya. Kaya napangiti na din ako. Hubby, dinaikit ko yung noo ko sa noo niya, wifey. It's time to forgive and forget. Forgive you and forget the past. Nakapikit ako habang sinasabi yun. Naramdaman ko na lang ang mga labi niya na nakadiit sa labi ko. I love you, hubby. Eto na yung sinasabi kong saya. Nararamdaman ko na, ulit ng istorbo naman, lumabas kami para tingnan kung sino yung tao, at naramdaman ko din agad yung sakit at nawala yung ngiti sa labi ko nang makitang si Morena ito. Morena, banggit ni Raisin sa babaeng ito pero hindi niya ito pinansin at bagkus ay lumapit ito sa asawa ko at hinalikan si Raven sa lobby. Abat, handa na kong saktan tong babaeng ito nang pisilin ni Raven yung kamay ko. Okay, kalma Agnes, kalma. Napatingin ako sa tiyan nito at halatang buntis dahil sa maliit na umbok nito, naiiyak ako. Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Raven at bigla akong inakbayan. Ano pa ba? Di nadalaw yung tatay ng anak ko, nakaramdam ako ng kirot sa puso ko noon. Tumingin si Morena sa nakaakbay na kamay ni Raven sa akin at magkahawak na kamay namin. Okay, ako ang mahal hindi ikaw. Anong meron? Nagtatakang tanong niya. Nothing, nalaman ko lang naman lahat. Ng ginawa mo. Nung tiningnan ko si Raven, nakita kong galit siya. Anong pinagsasasabi mo? Binitawan ako ni Raven at biglang lumapit kay Morena at hinawakan ito sa braso. Magmamaang-maangan ka pa, ha? Morena, bakit mo ginawa yon? Nang dahil sa'yo, nagkandeleche-leche kami ng taong mahal ko. Aray Raven, nasasaktan ako. Talagang masasaktan kang langya ka? Hinawakan ko si Raven sa braso para pakalmayin baka kung anong magawa niya kay Morena. Kahit papano may awa pa din naman ako, buntis eh. Raven, hayaan mo na. No wifey, hindi ko pwedeng hayaan. Plinano mo ito, ano? Oo, plinano ko lahat. Pero wala ka nang magagawa dahil buntis ako. Binuntis mo ako, langya ka. Akmang sasampalin ni Raven si Morena nang pigilan ko ito. Wala ka nang magagawa Raven, magkakaanak na tayo kahit saktan mo pa ako dito. Hindi mo may aalis na magkakaanak na tayo, she said then smirk. Anong gusto mong mangyari Morena? Mahina ang tanong ko. Gusto ko naman kasing maayos lahat. Anong gusto kong mangyari? Panagutan niya ako. Pananagutan ka niya. Tutustusan niya yung anak mo. Magbibigay din siya ng pera. Hell no, hindi pera ang kailangan ko kundi ang tatay nito. Napatigil ako sa sinabi niya. Anong ibig mong sabihin? Hindi ko alam pero bigla akong kinabahan sa balak niyang sabihin. Akin muna ang asawa mo. Akin muna siya hanggang sa mga anak ako. What did she say? Ilang minuto din akong walang imik. Hell, no, natauhan na lang ako nang narinig kong sumigaw si Raven. Morena, hindi pa nga ako sigurado na anak ko talaga yang dinadala mo. Ang kapal din talaga ng mukha mo. Hindi pa din ako makaimik. Narinig ko na lang yung isang malakas na tunog. Nakita kong sinampal ni Morena yung asawa ko. Ikaw ang makapal, hirap sa nyong mga lalaki pasok lang ng pasok pag nakabuo lalabas at tatakbo na Raven. Umiiyak na tumakbo si Morena. Napatingin ako kay Raven, nakatulala pa din siya. Wala akong nagawa kundi yakapin lang siya. Hindi niya lang ito problema. Problema ko na din ito. Naramdaman kong niyakap niya din ako pabalik at sinabi ang salitang nagpaniwala sa akin na meron pa talaga akong pag-asa. I love you wifey. Napangiti na lang ako sa sinabi niya. Agad-agad ko iyong sinagot. Mahal din kita hubby.